Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 30 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang oras mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Uy, siyempre, live kita sa Facebook page kan Action Call Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party Facebook list. page. Ayan, Facebook page. Sa Facebook page ni Congressman Zaldico, pwede ka mong mag-shout out, mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, mga opinyon, pati naman kan sa indo po tabing mga inagrangay o impormasyon na gustong ipaabot digdi sa programang Tabang Ora mismo. Alright mga ka-action, holiday ngunyan partner, hulitan ngunyan, National Heroes Day. Yes, pambansang araw ng mga bayani. Ayan. Petsa 30 sa bulan kan Agosto 2021. Oy partner, kumusta unta muna ang mga empleyado partner? Ay, syempre, San dahil LGU Piodoran, hello, tabi sa Indo. Ako- Diyan sa MDRMO, hello, galaw-galaw, tabi, kumusta ka mo dyan? napapa-smile ako sa imo, partner. Nata partner. Kasi kahit pinapa-smile ka ni Miss Russell, hindi mo magawang ngumiti. Kasi Parang partner. parang may kuwang ka sa yung sa yung budhi. Bothered lang ako partner kasi syempre ang gamautan tabaga. halidin nga maipaabuta partner in Halidin sa tuyang nga mga yan. maraming informasyon sa tuyang mga Isipon mo, kababayan. Nakakita partner, dawa kita Ay, iba man nga holiday kita. nagtatrabaho sinda. Ah. Empleyado kan gobyerno man partner, igwa man Daiman, sinda nin aram mo, bako nga ning holiday, dahil mo maapudan, lalo na pag holiday. more. Pero Diba? partner, bad trip ako sa arog gayan eh. Ay, Kasi nakaulay mo na, okay na nakipag... Ako partner set may... ka na. Oh yan. Nata daw yan partner. Basta may mga connection sa bike. Medyo bad trip sa imo. Ayun nga ni partner. Nagbabike na partner, suhead kang MDRMO. Tapos basta... Pagkaduran. Ano daw yan partner? Basta mga pangaran na Noel. Garo allergic kang maraya. Ayun nga.
Allergic ko maraya. Ay, partner, LGU kan Piodoron, may Noel. Oh. Pero partner, gari sa iling ko gunyan, gari medyo bibabluyan Kaya, ko, partner. Nata ito. Tama sa iyo, partner. Sa bike, bad trip ka. Sa mga Noel na bad trip ka. Uy, di man partner, di man gabos sa Noel, ikaw daw. Pero partner, purmahon ka ngunyan ha. Ay, ako pinakamatindi ang pormada ko ngunyan. Oo. Ah. Pag iniling mo mga ka-action, purmadas kami, no? Ay, Pero si pormada. partner ko, naka-rubber shoes, naka-short, pang Marvin Agustin. Ready na aram ko nata. Piyesta ngunyan sa puro. Ay, sa aga sa puro. Ay, gunyan! Sa agang kapistahan. Iyo, pero Ni ngunyan. Gabos na San Ramon Nonato sa agang Yan. kapistahan. Si Everdear, che, puga-puga ng kagigib piyesta partner sa ng Barangay salad. Puro, piyesta sa Tagas, piyesta sa San Ramon Rapurapo, San Ramon Daraga. Ayan, Ay, gabos advance na ba? happy fiesta sa Barangay Puro kay Kapitan Nick Barrios and John Lloyd kang Legazpi City. Happy fiesta sa Indo. Kaya, ang advice ko sa mga pag-iriba tadig di sa laog, huwag kayong hihiwalay kay Manayche. Ayan. Ang Barrios. Ako partner, may imbitasyon ako. May imbitasyon ako. Awit kay Kapitan kan puro aranin, harani lang ang Action Co Center. Oy, Kapitan! Aram na. Gusto mi pong ipaabot kay Kapitan Nick Barrios na labi-labi sa na pong 1 kilometro ang distansya na Action Co Center. Diyan po sa Indong Arong sa Barangay Puro. Yeah. And gusto mi man ipaaram na gulpi po ang sakayan na pwedeng makaabot digdi sa may embarkadero. Correct. Maski- May tricycle, may taxicale. Nagkakakan man po kami ng Linukay, Igos, ano ba partner, Suman. Aram mo, Kap, yan, dahil man yan sa ako nagpapadangog or nagpaparinig, kundi yan talaga ang gusto nilang ipaabot. Nagsusunod lang kami sa sahuy. Executive producer. Oy! Mga ka-action! Action partner, balikan Ayos ka na. An, Good mood ka na. Pero naman ako good mood. Despite kaya ng mga bad mood. Anong sabi sa imo? Nata dahil siya pwedeng mapa-interview. Nagbabike. Nagbabike. Nagbabike nga. Ni Uro alawig pa ang ibabike niya, partner. Uro alawig pa. Ako yaman na naman ako ang mga smile ko. Mga ka-action, ngunyan na pagkahapon. Dagos kita sa tuyang pagtabang. Mga kaibahan tangunyan si Mary Ann Llenaresas kan barangay Matnog. Daraga Albay, Ilaw mo partner. man. Ayan, maray na pagkahapon. May Linaresas. Maray na hapon din po. Ayan. Kan matnog. Daraga. Daraga. Opo. An matnog digdiyan sa may Inutan kan Alcala. kasarabay kan mga Alcala, Kilikaw, Banyadero. Tama. pasiring duman sa may Budyaw. Opo. Duman ang Banyadero. gulpinin mga plantito, Pag plantita. medyo grabe ka minarabas, makakaluwas ka sa mabinit na Ayan. Kandigaspin. Opo. Pagluwas mo sa mabinit, madiretso ka na sa Pawa. Pawa. Pag kuan mapaingalo ka na sa Bugtong. Mapainikan Legazpi. Araw siya. Opo. Mary, ang tabi may hapot ko lang. Tano tayaong kadigdi sa tabang ora mismo sa Action Co Center? Maano po, agad man po diit na tabang para marahay na po ako. Tayong tuhod ko po, tiga mati ko po. Ikan may hilang sa tuhod. Opo. Na ano iyan? Ano ang findings kan doktor? Ano po, goity po siya. So malalang goity, arthritis po baga. So severe gouty Bad na nga naan man arthritis. yan, Miriam, sa doon ang tuhod mo, di Hindi ba? man po. Mm. Tapos, ano lang po, ano ko Pirang po taon ka kayo? na paran, Miriam? 23 po. May agum na? Meron po. Pira. Anake. Saro po. So ano ang pagmati kaya? Nagaduso? Makulugon po siya pag malipot. Tapos, magbiga, ano niya po ako, piga pangluluya, tapos piga kalintura po ako. Anong apod kaan? Guita arthritis? Severe gouty arthritis. Gouty. So gout. Gout. Oo. Oo. Parang si Mm-mm. Kuya Doy. Mm-mm. Tapos may nailing pa daw po, nailing po sa MRI ko na may tubig. Ang tuhod mo. Opo, sugat po. Pari pa ang tuhod mo may tubig. Ang ligas, pipirming orang tubig. Kung minsan Nalagan daw po. pwede ka nang kuntakon kan pilhydro. I-connectar niyan sa tuhod mo. LCWD. Pwede man. I-connectar sa tuhod niya. May bayad pa per cubic meter. Mapapakinabangan pa. Basta pag may supply ka kitubig sa kwan, guwa ko niyan duro-dusa. Kada kwan ha. Durdos. Para sa tayin Ay, partner. man ta, Substage fee? ako ang opinyo, ay ano, Substage fee. ako ang Processing komisyon ko fee. yan. Ano? Dito ako nakakontak sa iya. Finder's fee. Ako ang middleman between sa tuhod niya at saka sa pilhydro. Oh, Tan sige. tuhod niya man ay palan may tubig. Dahil pwedeng libre na lang. Dahil ka na mag-agad ng Ay dahil, dahil na usod mo niyan. Dahil na uso. Dahil na. Kaya pala, mapatindog ka naman bagong arong. Siyempre.
Ay, Marian, joke man lang. balik kita kay Dahil Marian. tamang pwedeng Dito man sa nang pa-ulok-ulok ito pakonsuelo ta, lang ta. medyo napamatian mi na. Yugod mo medyo- kung saksak ang kakampila ito, kinakulaw ng tubo. Baka, surup po na yan gabus dyan ng mga liquid sa lawas mo. Mayan, perang taon mo na tigmamati yan? 2 years na po. 2 years mahigit Two, na po. 2 years may Ah. higit. Opo. Oo. Ay, medyo kuwan talaga, no? Hindi, nadipisilan ka. Paano ka nakabuting na may wheelchair ka? Hindi man po. Sinundo pa. Sinundo po kami. Ano ang pagkabuhay ni tabi ni Mr. mo? Ako, si Mr. po, pag ano po, naga-construction po siya duman sa may samo, ta may Construction worker? Opo. Tapos ngunya, natingga po ta. So, pinarali muna ta. May iba naman pong mga worker duman. Tapos, Surusaralida. opo, next month po, mabalik naman po sila. Tamagibo daw po kay Bako duman sa may tower. Mm. So ano ang sabi kang doktor? Pwede da yan operahan? Pwede daw po. Yun daw po ang best option. Tapos, inano po ako kang doktor. Parang papili ako ng doktor. Kung gusto ko daw po marahay tulos, bigyan niya po ako sa Daraga Doctors Hospital. At sabi kan doktor. Opo. So gustong sabiyon, garo man sa sinabi kan doktor mo, naday ka mararahay kung sa iba kang ospital magduman. Tapos, Dapat sa Daraga Doctors Pero ka. da, Naman po. pag tagama ka ng nakulang kwarta. Opo, Pero tig- da, Aram ko na pinatagama partner. akong ano lang po, mga sobrang 200,000. 200,000. Partner, so doktor na pakonsultuhan niya, yaon duman nag-serve sa Daraga Doctors Hospital. Opo. 200,000. Oh, ayun na. Sabi ko, duman pa pala ugod. Sa ano daw po kaya, dumang President procedure doctor daw. naman partner. Dumang procedure daw po kaya ang gigibuhon digdi. Diyan nga ni partner sa Dumang BRTTH. operasyon. Sa BRTTH partner, di ba naman ka? Mahapot ka, may private room pa po. Ay, di, actually, kuha nang yan, di, fully occupied. Pero kung gusto mo ngayon, duman ka na sa kontan, duman man nga ako, nagduman nga ako. So kaya mo bang kuha na yan na 200,000? Hindi Ay, man di po. pisil, partner. Ano po Kurang talaga, ang sweldo kang construction worker. 350 Oh, po. 350. Oh, nuarin, pirang 350 bago ka maka 200,000. Ayun Alangan yun, man na dahil mo partner. bawasan. Siyempre, Sa sa pagkaon, pagkaon. pag... So ngunyan tabi, mayan, nawawaran ka na ng pag-asa dahil dahil mo kaya yan na 200,000. Hindi man po, ma'am. Bigpakasug po ng bot sa agom ko. ay padaba ka niya gumo. So maski na nga ni may serious na gout ka, na kwan, nagumulab na lab ka. Ano Dahil ang, siya ano ang nakakaisip. usual yung Dahil ka tigsasabi? nakakaisip, Mary, ano bayaan ka? Ano ang usual yung tigsasabi ni Agomo? Maski po kang sarong feeling ko magagada na ako sang namamati ko. Dahil ako nagtataram sa iya, siya po ang naka-iling sa kunan dahil ko na kaya. Siya po pursiging makadon ako sa ospital, tamili suwiran, tapos pag ano po, pag hindi na ko po talaga kaya, nagpadara na po nan talaga ako sa ospital, nagababa po talaga ang dugo ko. Maliban dyan sa tuhod mo, medyo... Opo. Ang platelets mo kumusta? Anong kawon po, ma'am? Alang kawon. 400 po ang platelets. Eh, counts sus, di, ko. ang arog kayan, pag alang ka ang platelets, dadagdagan ka dapat ng dugo. ano ang pangarang ka na gumo? Mara, Cleo po. Marie Cleo, ay salamat. May mga sa kadukul-dakul kan panahon na nagpo-programa tigdian nada nang ugudig ni mga pangaran ng mga barumbado King. May saro pa, sukat saro. Ayan, Mark. Teddy, Oh, yan. Nico, No, ngunyan at least ngunyan. May maray kita na ano pangaran ka na gumo? Mar. Mar. Cleo. Mark. Cleo. Mark. Mar. Mar Ecleo. Mar. Pade, saludo ako sa imo idol. Ha? Arog lamang kay diyan mga kabaro tang kalalakihan. Arog ki Pading Mar na Ecleo. Ayan. Si Mar na Ecleo. Kusugan mo lang ang buot mo para sa... Pero Pag anak, nailing kinasaro. partner, Opo. nailing ni Mar na nadipisilan sa agom, nag-asikaso, pigdadara sa ospital. Dahil pigbabayaan, dahil nagkaisip man checks, kiba. Bilib ako sa imo, idol. Mar. Mar. Marin na sa Ecleo. ng Mar, sa naday ng K. Mar. Mar. Oh, Takong so, Saro Mark, King. Saro. kung Mark, baka mag... Sabi kan mga yaon duman Pagko. sa Ay, maganito. laog, diit na lang pati kita na maray na lalaki. Tama ka mo. Day ka mo nagka. Precisely. Oo. So, ngunyan tabi mean, yaon dyan si Congressman Saldi. Ano ang masasabi mo sa iya? Ano po? Ano ang kahagadan mo? Magad po ko kay diit na tabang. Tamili, may pandagdag man po ako sa pambulong ko, tapos sa pambakal ko po yung maintenance. Tapos po, tamili, operahan na po ako. Gusto mo pa man Gusto maray niya talaga. talaga. Pero taon na so aki mo sa
5. O, day mo pa mo pwedeng bayaan ito. Oo. Ano ang Kaya fear pakusugon mo? mo. Ano ang fear mo na habang day ka pa na-operan, ano ang natatakutan mo, Tabi Mean? Natakot po ako na mawara. O, tasuake mo. Miracle man po. Nagsagi yan sa isip mo. Opo. Magsarig sa mahal na Diyos. Bad, nalilingaw ka na magpag-maybe, Di man po, sir. Tapos yagong po, sir, mismo nagaparumdum sa kanoral daw na magadya ako sa mahal na Diyos. Ang ano man na bagay sa ibabaw kang kinabantandaan tayo ni pirming inutan mahal na Diyos. Opo. Masunod na sa nandabos. Opo. Ang ano man na bagay digi sa mundo permanente, ang importante na maray ka mo Ano ang mag-ibahan mensahe ni mo kay Ago mo? Agomo. Kay Mar na Ikleo? Kung nagdadangog si Mar, ano ang gusto mo Ano ipabot po? sa iya? Sana hindi siya magbagong hanggang unyan. Sana hanggang arog siya sa padaba kami kang aking niya. Tapos, sige niya lang ang niya, ugali niya sa muyang pamilya niya. Padabaon mo si Agomo. Opo. Partner, tawan taning panibagong pag-asa si Sige. Mary Ann kasi Oh, gusto mong sabihin, nakaabot na kay Congressman Saldico? Ura mismo? iyo partner ta. Kaso bago partner, sabi ko nga ni, hali kita duman, binisita man si Mean, sinundo ta partner. Sige. Kaya aram na ni Congressman Saldi kung ano ang kaipuhan Pangangaipo. ni Mary Ann. Nakalagdig ni Mean. Ayan. Ang gabos na laboratorio asin bulong na available sa Laogan BRTTH. Iyan na bill para sa imong operasyon. Sagot na. Kanako Bicol Party List. Sagot na ni Ay, papapira, partay? Oo. Uy, ugon mo yan. Ako lang natapang po yan sa ako, ma'am. Hindi na po ako magparala ko para po makagad kitabang sa mga politiko po. Salamat naming nakulaon. Yan ang kamauotan ni Congressman Saldi na ang sa tuyang mga kababayan na nangangaipon ng tabang, partikular sa mga gusto pang mabuhay partner ng alawig para sa pamilya. Kaya sagot na ni Congressman Saldi, Ang operasyon mo sa BRTTH? Opo. na operasyon, laboratory, bulong, sa loob kang sa loob kang BRTTH. Opo. BRTTH. May Salamat. maalalay pa sa imo ha, si Manay LBC ninyo. Ayan. Di ba ang doktor mo yaon din sa loob kang BRTTH? Opo. Oh, anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Salamat po, Congressman Saldi, kung sa nakulaon na tabang natin ang mutabi sa kuya ngo niya. Dahil ko po piga, ano po sa isip ko na matapos na po so problema ko po ngunyang aldaw na yun eh. So ngunyan mo na-realize na ura mismo pala may kasimbaganan sa imong problema. Opo. Basta magsarig lang sa mahal na Diyos. Opo. And ipangadita, ipamibita na sana gulpi pa ang matabangan ni Congressman Opo. Saldico na aron sa imo. Kung ikaw may pangadjion mo niyan, Tabi Mean, ano ito? Sana marahay na ako, tamiling bumalik na ako sa dati. Namasikaso ko ng aki ko ta. Baka nung magpunin ni Day ko na naasikaso ng Si Say aki ko. nagasikaso si Ago mo Si na. Agum po, tapos si Mama, yung mga tugang ko po. Oh. Ultimo pong pag-ano sa akin. Maliban dyan partner sa pagsagot sa operasyon, garo'y gwapa oh. Oo, Nagaparasailing Mean, si Saira. kaputan mo ini. Oh, Iyan ang igwapa. itatao mo duman Igwapa sa kay imong LB sorpresa. Sidenio, yung maasikaso sa imo. Igwa ha? pang sorpresa Aside si Tabi kayan. Congressman Saldico Siyempre, naaraman niya na daing trabaho si Ago mo niyan. Dipisil ang Pinapundo sa buhay. pagkonstruksyon. Ayan. O may padarap pa si May Congressman padarap. Saldico. Pasok. Shaira Alvarado, pasok! Ayan. Ayan. Oh, Ayan. mo yan. Ayan. O, diba? Dahil ka mauli Gwapa. na, dahil kang Oh, paano bagabat yan, na partner? bitbit. Paano yung partner? Makulog ang tuhod niya. Paano pag... Ihahatod tayo partner Ihahatod sa pa. saindang harong giraray. Ayan. Sa liwa Tabi, kung igwa ka pagpahabol na mensahe, kung Naka-smile na siya, kunya, naka-smile naka-smile na. na partner, magyanahan sa iyang pagmati. Ano po? Wala po akong masabi po. Dakulaon na salamat po sa syempre, sa mahal na blessing Diyos. kuya. Yan. Opo. Di ba po, nakuwara dyan ang mahal na Diyos. Aha. Sa Indo po, sa Ay, kami programa po. instrumento. Instrumento lang kami. Opo. Oo, na ang kamauotan ni Congressman Saldi makaabot Si sa Congressman mga Saldico Bicolano talaga may na bulawan ngaipo. ng puso yan para sa kapwa. Mga tugang, saro na naman na kababayan tang Bicolana, ali po dyan sa Barangay Matnog Daraga, an ora mismo na natawanin magkakanigong aksyon asin pag-asikasuan sa iyang problema, arog kang kamautan ni Congressman Saldico na makatabang sa mga kapwa Bicolano. Sa samuyang pagbabalik, mauranin tablet, ang tabay sa natin, mabalik pa ang tabang. Ora mismo!
Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapa-ambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daim naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa Ako Bicol. Na kami tulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa Ako Bicol. Digdi sa bilog kainiong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay.
Mahinuon kaidto sa Gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang Ora ora mismo. mismo! Partner, mara na pagkahapon dyan sa Piudoran! At least partner di ako nasa lay, di ko pang masabing nagbibisiklita. Mara na pagkahapon, Sir Noel, dyan sa Piudoran! Nagbibisiklita. Ayan. Ora mismo. Gari na kabalyo ng dagat pasiring sa Masbate nagbike. Partner, kinaya ang bike, partner. May bisita kita gunyaan, mga Para mo kapsyon. partner, sa romansa na gusto sabihin, di ka nagbasa kan horoscope mo ngunya na taon. Ngunya na aldaw lang. Di kan ngunya na taon. Ano da? Dapat kasi pag pasok pa lang ng 2021, nagbabasa ka kan su horoscope. Nagbabasa ako. May nababakal ka, dahil mo nabasa doon na ngayong taon na ito, iwasan mo na ikaw ay ma-involve sa mga bisiklita at mga nagbibisiklita. Dapat nabasa mo yan. Sabagay, pwede. Para ka ito pa, may warning na sa imo na dahil ka dapat yan. Okay lang yan, partner. May kasabihan din. Iling ako, dahil man There's ako nagbasa. always a sunshine Iling ako, partner, after the kasi rain. galing din sa experience ko. Dahil ko nagbasa, bigla kong nireview ko niyan sa horoscope ko. May nakalag pa lang duman. Iwasan mo ang mga aso ngayong taon na ito. Yun. Yun ba? Dahil ko man Baka ako. batukon ka. Yan. Kaya dahil ko man ito nabasa Dahil mo man ito. ko. So, Di ko naisip ito, partner. Tama rin sa natay ka na nagtaram ka yan. Basta, hello, Tabi, Sir Noel. Odonya, dyan sa MDRO. at tapos may day ka pa, Piudoran. may day ka pa nabasa doon. Ano ang mga maswerteng pangalan sa iyo? Anong mga malas na pangalan naman? Noel. Iwasan yan. Ay, hello muna dyan sa APSI mo, ha? Dyan sa opisina ni Sir Ay, Kuya Cedric Plan, Daep. si- Kay Sir Eugene. And yung mga mahigos na staff na walat ko ugaring sulis sa kan mga pangaran. Pero hello, bawi Tabi ako sa Saindo. Hello, Tabi. Mga maiguson partner mo niyan, ang mga empleyado kan APSI mo. Ay, alam ko na, may nagdadango ko niyan si Sir Luwins Barcena. Hello, Sir Luwens. Sabi Oy, ni Idol Luwins Barcena. present na permi ang Astillero Maray na Buda. hapon, Lodge. Nagdadangog ako sa Indoma, sabay ako makipis na tabi. Sige lang. Present na pirmi ang Astillero Buda Golondrina kang Maroroy nakantabay na. Hello po sa Saindo. Sige po maray na pagkahapon. Yan. Ayan. Ni partner kay Bahantang Ngunyan ang sa tuyang maswerteng tablet winner. Maray na hapon sa imo. Kundi ako nasa sala, medyo magsadiring tao kita, mga magkakamag-anak kita. Maray na Ang mga pormada ta, ano? Siya si Claire Liabanes. Tama, Liabanes? Opo. How healthy are you? Very healthy. Very healthy. Rani-rani mo sa microphone sa laog yan. Ikaw ay naniniwala ka ba sa kasabihang kumain ka ng itlog, ikaw ay lulusog? Kumain ka ng Kumain ka ng itlog, at ikaw ay lulusog. Ayan. Opo. Sige. Oo. So mga ka-aksyon, si Claire Liabena ang kaibahan tango niyan. Taba? Liabanes. Liabanes. Ang microphone ko na Ay, Diyos ko, partner. Ano na yan? Ang mikropono mo, nagpapasiring sa pusod mo, partner. Nagkakamang. Yun na, ayos na. Kumusta ka, Tabig? Otro kita. Okay naman po. Saan ka nagkaklase? Sa Daragan National High School. Taga-Daraga National High School. Ibig sabihin, taga-Daraga ka man. Nangyayari pala Bagong niyan, Bayan partner. Bagong Bayan, Daraga. Partner, Opo. kung ang mga gesta, medyo ang mikropono, kung bakong nasa kuko, nasa liog, ako nabaliktad. Nasa puso. Ay, lalo na sa mikropono sa puso ko, Mayroon partner. ka kaya ginuguyod partner sa imong Ayan. lapel. Ayan. Sige. Taga-Daraga National High School. Anong grade? Grade 10 po. Grade 10. Opo. Okay, so next year, grade 11 ka na. Okay. So, Anong pirang taong ka na? 15 years 15 old. ka pa sana? May Opo. boyfriend na? Wala. 15 ka pa sana? Opo, 15. Talaga? Malusog lang siya, parehas kami. Oo. Kasi ulitin ko kami ang mga taong naniniwalang kumain ka ng itlog. At ikaw ay lulusog. Lulusog. Ayan. Yeah. Sige. Ano ang pagmati, Claire, na saro ka sa mga pigdeklaraming winner ng tablet? Maugmahon pong maray dahil saro po ako sa maswerteng nanalo ng brand new tablet. Ayan.
Ayan, excited ka na? Kaya ka mo Opo. magturugang kay. Tulo po. Tulo. Ano ang trabaho ni Papa Bulat ni Mama? Vendor po si Mama, housewife. Vendor ng Bottled mineral water. bottled mineral water. Naglalako siya. Opo. So, Bigabangan niya sa mga jeep. Opo. Tama, Yan. tama. Opo. Ayan. Sa Sarong Aldaw, piraman ang kita ni Papa. Di ko po, ano. Pero masakit ang trabaho ni Opo. Papa mo. Ano? Aram mo Permi ako, sa partner, tinangko. inagiyan ko yan eh. Ang primerong pinatinda sa kuya ni Padires kay Tom. Primerong pinatinda, mani. Sinap ng mani. Sa mga biyahero. May bisikleta ako kay ito, partner. Ang basket, nakagakod sa likod ng bisikleta. Sunod naman, nagtinda akong ice candy. Hali duman sa kataning ming arong, tas may refrigerator Alsada, partner. Dahil, para tinda ko, commission-based. Kaya alsada. Pagkatapos, sunod naman, popcorn. Ay, bigla ko popcorn. Yan mga, Tapos- kaya tum ko yan ang mga, pero one time, nalapnitan ako ni Padires. Pigkaon mo, partner. Bako. Ano? maray Nakitachian ka? subintakan popcorn. Nakitachian ka? Paray subinta kang popcorn. Nakailing ako naman sa Saud Bagaso. Nagpapakawat kan, subuto baga kan ipilipil. Pigarog-arog kang tapon kan. Magtaya ka. Magtaya, pigalibong ka kung mataya kan tapon. Itinaya ko, partner, subinta kan popcorn. Perde. Naubos, partner! Paguli mo, linapnitan ka. Ay, nakadapa ko. Nabot ko. Nakuha mo susuman kay Papa mo. Pero dipisi lang araw kayo na trabaho. Pero minasa tinampo si Papa mo. Ano? Opo. So, ibig sabihin, pun pa ka to, nagaklase ka mo magturugang, arong na ka to ang pagkabuhay ni Papa mo. Opo. Pero nagsisikap si Papa Nido para sa Indo. Bilib bang kay Papa? Anong pangalan ni Papa mo? Domingo Llabanes yun. Domingo. Domingo, Tata Domeng! Padinginggo. Pampira ka sa tulong magturugang. Bunso po. Bunso. Suduwan na may agum na, may pamilya na. Naga-eskwela po sa Anong alias ni Papa mo, Hindi Ingo? naman nagatrabaho po. ng Anong alias ni Papa construction. mo? Ingo? Domeng. John John. po. John. Junior. Yan. Pading John! Mabuhay ka. Mabuhay ka. Ayan. Water is life kay Papa mo, ade. Mm. So, itaw to na, partner. Sige. Uninaan sa imong brand new tablet na ginanahan ali kay Congressman Saldico. Ayan. Ako na nagbukas para sa imo. Ayan. Aram Maraming yan. salamat po. Sige. Maraming salamat po sa Action Co Center Tabang Ora mismo. Asin ako Bicol Party List Representative Saldico. Dahil isa po ako sa nanalo ng brand new tablet. Sa mga gusto rin pong manalo ng brand new tablet, follow, like, and share their FB page at magkomento kung bakit ikaw ang karapat dapat na manalo at magtag ka rin ng 3 FB friends mo at i-share post mo ito. Mag-subscribe na rin kayo sa kanilang YouTube channel at i-follow nyo na rin po sila sa kanilang TikTok account. Maraming salamat po. God bless and stay safe. Very good! Sana ganyan lahat. Di na kailangan tanungin pa. Ano, Follow and pinaktisan share. mo ito? Pati Baka TikTok. pinaktisan mo. Pinaktisan. Pinakaldao mo ito pinaktisan. One day lang. Oy, si Papa mo, Congratulations. pakisabi kay Cho John, kay Papa mo, na pag medyo nagkukulang-kulang ang tubig sa Legazpi, kunta ko niya ang Pilhydro, ha? Pwede niyang supplyan kay tubig. Puro tubig mo niya ng pinagurulayan Oo na naman di. puro tubig. Ayan, sabihin mo kay Papa Jun mo, okay na ka, relax na. Ibaba mo ng kamot mo. Yan. Salamat, Congratulations! Claire Llabanes! Okay. Kaksyon, igwa kitang nanggana mo niyan. Asin mo niyan! Igwa na naman, hinbang gagana partner, siya si... Angel Maika Romero! Ayan, congratulations, Angel Micah Romero! Partner Chicks! Basa! Uni, ang sa iyang mensahe, maringal daw po Congressman Saldico at sa mga bumubuo ng Action Co Center at ng Ako Bicol Party List. Ako po si Angel Micah Romero na taga Rimbay, Legazpi City. 21 years old, panganay sa 5 magkakapatid. Nag-aaral sa Bicol University Incoming Third Year College sa kursong Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management. Sana isa po ako sa inyong mapili na palarin na mabigyan ng tablet at matulungan sa aking pag-aaral. Nais ko pong makapagtapos sa aking pag-aaral para matulungan ko ang aking mga magulang at mga kapatid. Sana po isa po ako sa mapili, malaking tulong po ito sa aking pag-aaral at magagamit ko po ito sa aming online classes. Dahil sa inyong programa, maraming estudyante ang inyong matutulungan para makapagtapos ng pag-aaral at maabot ang pangarap. Isa po akong mag-aaral na ang hangad lamang ay makapagtapos ng pag-aaral at maabot ang aking pangarap sa tulong ng inyong programa. Hoping po na manalo at isa po
sa inyong matulungan sa aking pag-aaral at willing to serve in the near future. Maraming salamat po. God bless you all. Saludo po ako sa inyo, Congressman Saldico at sa Action Co Center. Congratulations, Angel Michael Romero! Ayan! Congratulations, Angel! May makontak sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na brand new tablet. Sa samuyang pagbabalik, marapul na kita kan manggaganang tumatagingting. Na 1,000 pesos. 1,000 pesos. O partner, basa mo na kita sige. mga bati, partner. Si Roger Barakel, nakatutok man. Mary Rose Lita Kadag, nakatutok. Siyempre, Judlyn Pinales, Adiladap. Baka binalik ni Padilla. Iyo, partner. Padilla, Raymart, Apitan Nara. Si Raymart, sabi niya, hello Action Co Center. Mary Rose Lita, maray na pagkahapon. Mga makaskason, Maria Cristina Del Agua, maray na pagkahapon. Hali pa ini sa... Ang pagbati hali pa sa barangay 56 Taizon, Legazpi City. Di kita yun daw kung nabasa ko niya ko abunara dito. Aron partner. Sino kabugtak ko man na iran ako na niya ko siguro special ta Heroes Day. Oo. Maringaning day ko. April Broso Sapo, nakatutok man from Tabaco City, Philippines. Si Ems Corolio Del Agua, nakatutok man ngunyan from Taisan man. Happy Fiesta da, FJ Justin Diaz, good morning po sa lahat ng staff ng Action Co Center. Happy Fiesta sa Tabaco, Glory Fee Jongko, baray na hapon. From Calabanga Campus, Calabanga, Camarines Sur. Pista man sa Bakakay ngunyan. Iyo pizza San 30. Ramon, yes. Pizza Si 30. Joe Isidoro nakatutok man, Jodlyn Pinales, Padilla. Nakatutok man. Hello po sa inyo. Eric Barado watching. Yan. Ang tabay sa nakamo, sa pagbabalik ang tabang ora mismo, maparapol na kita ng 1,000 pesos! Sa pagbabalik yan, kang tabang Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa munting sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, matawan, itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Maray na pagkahapon, liwag partner. Oy! Oy, partner, na iling mo supuso ka subago. So, Anong- padi partner, nagwapuhon. Aday ko masyadong Oo, nainin. yung padi partner na si Ferdy Santos, itong Filipino priest partner na grabe ang attention kang netizens. I-post ko ito partner, gwapuno. Di- Sabi kan mga tagaligas Dahil partner. madali man sanaan, sumada ko dyan, partner. Gustong sabihon, sa itsura pa lang ni Father, marami na ang nagkakasala. Sabi ni partner Ay, realidad, di ba? Oo. Oh. Sabi partner kan Kasi, mga iba. kami bagang mga lalaki, piga ako sa ranendo kami na mga tropa mi. Na kaming mga lalaki, sige an i-estimate kan mga Chicks. chicks. Ah. Kamu, human, sige man na-estimate nindo kaya. Kaya ako din nasala, diyan kay Father, may mga nag-estimate na. sabi partner, pag-arog niya kaya nan padi, pirmi nga ako makumpisal, Oh, mas yugon tidak mo akong yan. sala. Pag-arog niya kaya nan padi, pirmi ako masimba. Pag-araw ngayon ka ng padi, pirmi ako nakaisiliblis masimba. Pag-arog niya kaya nan padi, Diba? pirmi nga ako tutok sa humili niya. Kaya partner, kung minsan an itsura, midso, kung minsan nagiging kwan man, pintasyon. Sabi ni Lir, basta da ka mo dahil nag-estimate Tama. Yan. Kaya no? Yung ito. Pero partner, gwapuan man talaga yun si Oh, Father. yan, yugon mo ikangani. Alam mo, Dahil ka na nanging iturog, partner. Itotok yun do si Father, Dahil nagdi na ako sa ibong, dahil man Nailing mo si partner, si partner nga ni, dahil na nanging itunong. Dahil partner, pigapailing ko lang, kasi bibihira partner, alam mo, artistain si Father, Para mo partner, hindi importante ang itsura ng padi. Dahil man nga ni partner, Ang kundi, importante dyan, su doktrina ng magandang balita mula sa mahal na Diyos. amen. Yan. Pero partner, siyempre, alam mo kita baga, ang matata permi, nakakapaugmaman, pag nailing mo na anyaon sa inutan, Ako nga ni, pinailiman picture ni Father Ngunya, dahil man ako naugma. siyempre, talalaki ka. Ang mga, usually, Ang naisip ko lang, ay,
Salamat, marayman ang pakalalang kanmal na Diyos. Oh, sabi ni Jean Rose Mirandillas Plana, iyo inian mo yako, dawa oral daw ako magsimba. Yugon mo yan. Tamili makanusupadi sa parokyan nindo, dahil ka nagsisimbang mo niya na nailing mo na mga gwapuan pa. Di masimba ka na oral daw. Handsome priest, garo kikilig niya ako sa smile ni Father. Oh, sabi, napakagwapo ni Father, pogi si Father, gwapoon si Father. Oh, di ba? Oh. Kasayang, sabi ni Kaya ang tanong ko sa iyo, Amigang Herna. partner, ang tanong ko sa iyo, partner, sa ginawa mo na yan, na pinos mo yan, nakakuan daw, may mga nagkasala lugod. Wala sinda partner. Basta ako, ang pinost ko partner para i-share ang maray na bareta na igwa kita ni Filipino priest na aside kan nag-caught ni Araw attention ka kan mga itong netizens. pigiling ni Buslir, oh. Oh. Yan. Di ba? Oh, yan partner. Ay ka anong sa iling Pag-araw pa kayo yan? ng kwanday na kumadian-dian. Marayo ako kay mga 3 kilometers. Ano yan partner? Madre yan. Kaya Napigiling nga ni. mo. Oh. Alright! Alright! Tingin Mapili na partner. kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner Dito today. kita sa mga pigabangan kan sa tuyang mga parantabay. 1,000 pesos! Yan! Si Isay Dawan sa tuyang maswerteng winner ko niya ni 1,000 pesos! Mahiwagang garapon! Pasok! Pasok! Happy birthday sa mga nagsusulubrar kan sa ilang kumpleanyo today! Yes! To you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang numero! Numero 0967 0967 732 732 4416 4416 Mary Rose Luares. 0967 732 4416. Mary Rose Luares. Alright. Hello muna sa tuyang mga gwapong cameraman. Yung digdian sa tuyang cameraman, si Kim. O yan. Punyado! Ayan. Hello! Hello, magandang pagkahapon. Hello po. Yan, anong pigigibo mo tabi ate? Nagdadala po din po sa program niyo po. Ay, nagdadalan ka! Anong programa ini? Anong programa tigdadalan mo? Action Call Center Sigurado ka ng pigdadalan mo Action Call Center? Aber, si Say Tabi ang Nagpo-programa? nagpo-programa. Si Ate Remy po, tsaka si Kuya Jess po. May mga... Makasubaybay talaga si Oo, Mary si Rose. Ate Remy Buda Kuya Joshua, maray man ang itsura. Iyo po, gapo po tsaka sa maganda. Magayon. Di Ay, nagkakabilino. ano ang color kan ba domingon yan? Ay, ano po, nasa cellphone po kasi ako nanonood. Oh, sa cellphone. Nata, sa cellphone mo, dahil mo kami naiiling. Ibang kulay. Ha? Dahil mo pagsabihin na sa cellphone mo, dahil kaming bado. Dahil mo pagsabihin na, ang bado ko, maroon, buda ito. Tapos si Pading Joshua, light yellow, buda ito. Nasa talingan na sa cellphone, kaya din man mailing. Sige, tama. Sige. Taga saan ka, Mary Rose? Sa Galubgan po. Lubgan. Sa inya na luggan. Sa Bula po. Abula. Bula Camarinesor. Pirang taon ka na? 23 anyos na May po. agom, daraga? Wala pong asawa. Walang asawa, dalaga. Dalaga ka, dalaga. Yes po. May boyfriend. Wala po. Wala rin. Bakit yan? Oh. Anong pagkakabisihan mo niyan? Ano ang sa imong trabaho? Nag-aaral pa po kasi ako. Estudyante. nag-aadal. Saan ka nag-aadal? Sa Naga College Foundation. Ay, po. NCF. Anong kurso? Ano po, BSBA po, Major in Financial Management. BSBA, Major in Financial Management. NCF, kay Sir na Villanueva, tama? Yes po. Okay, partner. Aram mo partner, yan ang mga dapat hanapong kan mga sultiro. Ano? Major in Finance Management na agum. Oo, tama. Matibay mag-budget. Yan. Oo. Pag sweldo mo pa sana, digdi. May kwintada na siya Oo, tulos. uni sa imo, sanggato sana. Uni sa tubig, Budget uni mo sa for the whole kuryente, week. uni sa bagas, uni sa kasukar, uni ka boss. Kay Cho Mario. Financial Villanueva, tama. Management. Yan. Ah. Tabi, ano pangaran? Mary Rose! Yes po. Aram mo tabi ko nata kami nagapod sa imo. Yes po, ayuda. Ayuda! Ayuda tulos. Ano May yun? ayuda. May ayuda. Congratulations! Nanggana kanin! 1,000 pesos! Alright! Mary Rose! Nanggana kanin 1,000 peso sa halin kay Congressman Saldico. Ano masasabi mo, tabi?
Ano po, thank you po kay Congressman Saldico, saka po diyang prestasyon nyo. Action ko Center, Tabang Oras mismo po, saka po ako Bicol Party List. Ayun! Ay, Mary Rose, duman sa mga gusto man manggana, sabiha daw tabi sa inda kung ano ang mechanics para manggana man sinda. Para po sa mga gustong manalo, ilike po yung page ng Action ko Center. Dahil mo paglingawan na Sige lang. Dahil paglingawan na magtag nin. Three friends po. Or more. Tapos, I-share po ang kahit ano pong video. alright. Ayan. I-share ang samuyang live episode. Congratulations! Congratulations, Mary Rose Juarez Gan! Barangay! Bula, Camarines Ano ito? Sur. Libgan? Libgon. Lubgan. Bula, Camarines Sur. Ilatin mo na sa Mary Rose, tagkumigbaoy ka nimo, ha? Ano po? Kinpauno mo makuko. Sa Ading imong ginanahan. Alright, congratulations, Mary Rose! Mga ka-action, yan si Mary Rose from Bula, Camarines Sur. Partner! Duman naman partner sa mga kababayan ta na may mga problema, medikal, legal, o problema sa mga kataraning, chismosa, libakiro. Grabe mga, na ang kuya mo, partner. Parang abo mo na mahiling dahil grabe ang ginigibong sa imong sala. mga ainsas di gobyerno, mga opisyal kan gobyerno na dahil nagsisimbag sa telepono o Ayan. dahil nagpapa-interview sa imo. Nauubusan ka na niningin na pasansya. Dahil tabi ka mo mawaranin pag-asa sin pasansya dahil yaon digdi. Inapudan mo na ngayon halimbawa kan Webes, dahil nagsimbag, apudan mo naman ngayong Lunes, dahil pa nagsimbag. Gibuon nindo, partner. Ireklamo yan digdi sa tabang ora mismo Action Cost Center. Ano, smile? Bakit pwede man duman sa Facebook page? Oo, pwede man. Kung di ka mo makapasiring din sa muyang opisina, ipadaraan sa indong mensahe, reklamo sa muyang official Facebook page sa Action Cost Center, taigo sa imong maaasikasong staff. Partner, magibo daw kita ki diit na Ano? pagsasadula. Sige. Halimbawa, may reklamo ka partner na pigaapudan mo sa telepono, official kan gobyerno. Tapos? Na dahil mo, dahil kapig, halimbawa, inapudan mo na kan Webes. Nagsabi ng... Ibig sabihin, nagsabi ng asikasuhon ka. properly coordinated na. Tapos inapudan mo naman ko niyan, ang sabi sa mo, nagbibisiklita. Halimbawa la, di siyempre madigdi ka. Halimbawa ako so, tag-yaon dyan sa Action Cost. Sige. Adi, maray na hapon, madam, ano Maray po na ito? pagkahapon man tabi, sir. Ano po ito? Ano ito? Ang may paglilingkod me. Ayan, nagdigditabi ako, sir. Tapig reklamo ko, so official kan saro dyan sa MDR. Nata po ito, nata po. Tinangaranan na, ade. Paano kaya, sir? Nakaschedule na ako sa iyan ng interview, pero siging paasa, palaon. Anong pangaran po niya, tabi? Noel. Udonya. Dahil nagsisimbag Dahil sa imo. nagsisimbag. Ang taramon sa kuya, sir, nagbabike lang da siya. Naghanap siya ng signal. So, sample man sa Sample man sa na ito. Yeah. Bayay sa na po, bueno, taday nagsisimbag sa imo. Testingon ko, ba ako nan mag-upload ba magsimbag. Yan na, itatawag ko sa imo ang pag-asa. Araw ka ng pag-asikaso. Ayan, Yan. alright. Yan. Pero ito tabi, mga simple nga naman sana. Pero partner, Halimbawa lang ani. malay mo, may rason talaga si Sir Noel. Halimbawa ako naman partner. Sige ka naman. Maray na hapon po. Ano tabi ito, sir? Natayaong ka din sa mga programa. Gusto ko pong ireklamo ta duman sa barangay mi, lalo na sa village mi. Grabe po ang mga ayam. Oo. Ano yan? Connection ka na Ang ayam? aram ko po, may programa bagaan gobyerno na bawal ang mga aso, Buhi. mga aro, tapos kwan. Katakot po ako, baka makagat kasi na may nangyari na po, Bakit nakagat dahil na mo po mantig ako. babahog? Bako ko man pong ayam nga ne. Pagreklamo ko. Ang nakukumpati ako, dahil kung yan maaraman ma'am, kung kisay na ayam ito, tapuro brown ang kulay. Oh, paano, ano ang batok ka yan? Ano ang batok sa imo? Yan mga arog ka, pwede Mga yan. arog ka yan. Nauyam ka Baka na. pwedeng kasi i-call mo po ang atensyon kan sa mo yang LGU or Pwede. Ilingon ta partner kon, Halimbawa ilingon ta yan. tabi sir kon ano ang magigibuta pero rest assured na May sarong pa po akong reklamo. Ano pa ito? Duman po sa tinampong pigagyan ko, ang nagbibirisiklita, pirming nasa tao kan tinampo. Ayan. Dahil nagigirilid, anong maray nagibungon ko po? Pag abot sa mga bisikleta baga kaya partner, dapat yan outer lane. Sabi kan? Sabi kang late di slow moving anong gigibong vehicles ko? dapat Anong nasa gigibong ko? gilid. Businaan mo na sana. Okay. Kasi dahil man kitang mga ginibukayan. Okay. Pero dapat talaga ang mga nagbibisikleta, tataw man kan pistonin da, ano? Yan, mga sampul man sana yung mga man sana tuga yan. kan mga Pero problema. at least partner, napapagiantaan sa tuyang pagmati. Medyo kasubago,
O pwede man magreklamo, partner. May saro pa po ako, ma'am, na Hindi reklamo. ka na naubusan ng reklamo. May reklamo ako. Mapista na duman sa amigo kong kapitan. Anday pa ako pag-iimbitaran. Ako partner, naimbitaran na. Ay, naimbitaran 1 na. week before pa naimbitaran. May text nga niya, may text. Di ba nakakalingaw pati di yan, ba mga nakakalingaw. amigo ta partner. Mas nga, di ka imbitaran. Sumakat ka sa nasarong ninda. Di ka lamang katutod tabugaon, partner. Yan. Okay. Alright, partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramihan. Tras na magpaara, magriling ang liwat kita sa aga. Parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sendong nakairiba, deng iba, Remy, Araneta Mendones, and mga Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. God bless Bicolandia. Mapasatuwi ang Siram Asin. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat, happy holiday, everyone!